Huwag mong iwawala ang susi na yan kahit anong mangyari. Dahil sa oras na nadapo ka na sa kinaroroonan ng kalis, ay yan ang magbibigay permiso sa'yo upang mapasok mo ang lugar na kinaroroonan nito. Gabayang kanawa ng Panginoon. Wika ng kumpare ni Nong Jem sa kanyang isipan. Dahil sa alaalang yon ay tuluyan ng napanatag si Roble sa kanyang kinaroroonan. Mas pinili niyang antayin ang pagsikat ng araw bago siya pumasok sa doming kinaroroonan ng kalis ng sinaunang apo ng mga antingero. Ano kayang naghihintay sa akin? Wika ni Roble sa kanyang sarili. Habang papasikat kasi ang araw noong mga oras na yon, ay siya namang pagramdam ni Roble ng kapaguran na hinding-hindi niya pa naranasan simula noong naging isa siyang maranhig. Halos naghahabol hininga si Roble noong mga panahong yon na tila ba hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman. Maaaring ang karamdamang naranasan ni Roble ay kagagawan ng harang na nakapalibot sa lugar na yon. Tanging mga mabubuting loob lang kasi ang maaaring makapasok roon o mga nilalang na merong pahintulot mula sa mga angkan na pinag-iwanan ng mga susi ng pinaglagakan ng mahiwagang kalis. Pagsapit ng 8:00 ng umaga, ay buong lakas na hinanap ni Roble ang kinaroroonan ng doming tinutukoy sa kanya ng kumpare ni Nong Jem. Napakatataas ng mga punong nabubuhay roon na halos hindi normal ang kalakihan ng mga ito. 10 tao ang kinakailangan sa bawat puno upang mayakap yon ng tuluyan. Ang taas naman ng mga punong naroroon ay halos 1.5 ang taas nito sa isang ganap na nyog. Sa bawat paglakad ni Roble sa ilalim ng mga puno, ay sinisipat niya ang mga sanga nito upang tingnan kung merong mga nilalang ang naninirahan. Pero kahit ilang minuto na siyang sumisipat sa mga ito, ay wala siyang nakikitang kakaiba kung hindi ang mga ibong ligaw na humuhuni sa mga sanga ng mga puno. Ilang minuto pang paglalakad ni Roble ay nadapo na siya sa isang kuweba na naroon sa isang patag na lugar. Kuwebang bato yon ayon kay Roble. Habang papalapit siya dito, ay siya namang pagbigat ng kanyang katawan. Pero kahit gano'n na ang nararamdaman ni Roble, ay pilit niya pa ring tinatatagan ang kanyang loob upang mapasok ang lugar na yon at makuha ang kalis na tinutukoy ng demonyong kanyang kasangga. Magmula noong narating ni Roble ang lugar na yon, ay hindi niya muli pang naramdaman ang presensya ng kanyang kaibigan. Paghawak ni Roble sa batong naroon, ay biglang dumilim ang kalangitan at dumaan sa harapan ng araw ang buwan. Gulat na gulat si Roble noong mga oras na yon dahil sa mga nangyayari. Matapos dumaan ang buwan sa araw, ay siya namang pagkulay pula nito na halos kasing pula na ng dugo ng tao. Ilang minuto pa yung tinitigan ni Roble hanggang sa bumalik na sa normal ang pangyayari. Kasunod ng pagkawala ng maladugong buwan, ay siya namang paglitaw ng isang dambuhalang nilalang na patungo sa karagatan. Halos lumuwa ang mga mata ni Roble noong mga oras na yon dahil sa mangha ng kanyang mga nasilayan. Matapos nitong masubaybayan ni Roble, ay hindi na din siya nag-aksaya ng oras upang pumasok sa lagusan ng kuweba. Habang naglalakad si Roble sa loob ng kuwebang yon, ay doon niya nasilayan ang napakagandang inukit sa bato ng mga sinaunang tao na maaaring gumawa ng lugar na yon.
Meron ding nadaanan si Roble na mga bangang sinauna ang disenyo at mga gintong nasa mga tipak ng bato. Nang marating niya ang dulo ng kuwebang yun, ay doon na tumambad sa kanya ang dalawang lagusan. Ang isang lagusan ay walang harang, samantalang ang isang lagusan naman ay merong tipak ng bato na may mga simbolong nakaukit dito. Dahil sa kamanghaan ni Roble noong mga oras na yon, ay tinahak niya ang daan na walang harang. Nang makalayo na siya sa loob ng daang kanyang tinahak, ay doon na nakita ni Roble ang mga bantay ng daang yon. 7 malalobong nilalang na naglalaway ng kulay asul na likido. Maging ang mga mata nito ay nagliliwanag rin sa karimlan ng kuwebang yon. Matapos masilayan ni Roble ang mga nilalang na yon, ay agad namang sumugod ang mga ito sa kanyang kinaroroonan. Pinagtulungan siya ng mga hayop na yon hanggang sa mapadapa na siya sa lupa. Pinagkakakagat siya sa kanyang katawan ng mga asong yon na parabang nilalapa. Hanggang sa pagkagat ng isang lobong nilalang sa bewang ni Roble, ay doon na tumambad sa kanila ang susi na ibinigay ng kumpare ni Nong Jem. Nang makita ng nilalang ang susing yon, ay agad naman itong nagsipulasan na parabang natatakot sila sa susing hawak ni Roble. Dali-daling bumalik ang mga ito sa kanilang dating pwesto at dahang-dahang ipinikit ang mga mata. Hindi na muling tinangka ni Roble na gisingin pa ulit ang mga hayop na yon dahil maaari niya na itong ikamatay. Nang makabalik siya sa pinagmulan niyang lagusan, ay doon niya tiningnang mabuti ang bawat simbolong nakapaloob sa nakaharang na bato sa lagusang yon. Maliban sa mga simbolong nasipat doon ni Roble, ay meron din siyang mga katagang naaaninag sa batong yon. Dahil sa pagsasanay ni Roble sa ilalim ng dalawa niyang maestro, ay nakaya niyang mabasa ang mga katagang naroon. Ayon kay Roble, na ang kanyang nabasa noong mga oras na yon ay tungkol sa buhay at kamatayan ng isang tao. Nang tuluyan na itong maunawaan ni Roble, ay doon na niya hinanap ang maaaring susi upang mabuksan ang lagusang yon. Nang makakita siya ng isang tipak na kahoy sa paanan niya, ay agaran niya rin yung kinuha upang ilagay sa isang kamay ng taong nakaukit sa batong yon. Matapos itong mailagay ni Roble, isang kisap mata lamang ang pagitan at biglang bumukas ang lagusang yon. Habang bumubukas ang lagusang nasa harapan ni Roble, ay siya namang pagyanig nito na animoy sinusundan yon ng isang malakas na lindol. Matapos yan ay tumambad kay Roble ang isang lagusang hindi niya makita ang dulo. Dali-dali niyang pinasok yon nang walang pangangbang nararamdaman sa kanyang sarili. Ayon kasi kay Nong Jem at sa kumpare niya, wala pang patibong sa lugar na yon dahil hindi pa yon ang domi ng kalis. Ligtas ang daan doon at tanging bugtong lamang ng mga sinaunang antingero ang nagsisilbing patibong sa lugar na yon. Kapag nasagutan mo ang bugtong ng mali, ay siguradong ikamamatay mo yon ayon kay Nong Jem. Sa estado ni Roble, napagtagumpayan naman ito ang unang pagsubok na nakapaloob sa lugar ng pinaglagakan ng mahiwagang kalis. Halos 2 oras din ang binuno ni Roble noong mga panahong yon upang marating ang dulo ng lagusang kanyang dinadaanan. Sa dulo nito ay nakakita siya ng isang lumang pinto at pagbukas niya sa pintuang yon ay tumambad sa kanya ang isang patag na lugar na pinaglipasan na ng panahon.
Napakaraming lumang gusali sa lugar na yon na siyang dating lugar ng mga sinaunang maranhig na namamahala sa buong dinagat. Ang tanging nakikita ni Robles sa kanyang narating na lugar ay ang di mabilang na mga buto ng taong na maalam. Ilang minuto pa ang lumipas at doon na nasipat ni Robles ang isang gusaling maaaring pinaglalagakan ng kalis. Napakataas nito na halos bukod tangi na sa lahat ng gusaling naroroon. Paglalarawan ni Robles sa lugar na yon ay parang napag-iwanan na ito ng sibilisasyon. Yung tipong isang buong tribo ay ibinauna sa limot, ngunit ang mga istruktura sa lugar na yon ay hindi pa nasira dahil sa paglipas ng panahon. Kumbaga, ang nasilayan ni Robles noong mga oras na yon ay ang nawawalang lugar ng mga maranhig. Nang marating na ni Robles ang pinaghihinalaan niyang pinaglalagakan ng kalis, ay doon niya nasipat ang mga tagapagbantay nito. Mga malademonyong nilalang na animoy hinulma sa bato ang tumambad kay Robles sa lugar na yon. Dahil sa talas ng mga paningin ni Robles, ay hindi siya nakumbinse na isang ordinaryong bato ang mga nilalang na yon. Animoy ginawang bato lang ang mga ito upang maging tagapagbantay ng lugar kung sakaling merong pangahas ang sumubok kunin ang kalis na yon. Tanging ang mga taong merong mabubuting puso at katapangan ang maaaring piliin ng kalis upang maging bago nitong pagsisilbihan. Nang makita yon ni Robles, ay napatigil muna siya saglit upang patuloy na pagmasda ng paligid. Hindi niya lubos akalain na ganoong uri ng mga nilalang ang naisip pabantayin sa lugar na yon ng mga sinaunang antingerong nakatalo sa mga maranhig. Sa bawat paghakbang ni Robles papalapit sa lugar na yon, ay siya namang pagliwanag ng mga mata ng nilalang na naroon. Bale, nasa 5 ang bilang ng tagapagbantay sa lugar na yon na merong iba't ibang kaanyuan. Ang mga batong nilalang na yon ay merong pagkakasunod-sunod na hanay. Ang 2 nilalang na walang pakpak ay naroon nakabantay sa unang pinto. Ang 2 nilalang na parang butiking merong pakpak ay nasa itaas ng dingding ng gusaling yon. At ang isang nilalang na merong pakpak at espada ay nasa bubungan ng gusaling yon. Ang gusaling kinaroroonan ng mga nilalang na yon ay gawa lamang sa tumigas na putik at wala ng ibang pundasyon. Nang makalapit na dito si Robles, ay doon niya nakita ang paglagas ng mga batong nakabalot sa nilalang na yon. Lahat ng mga ito ay naglagas ng bato hanggang sa tuluyan na itong makabalik sa dati nilang anyo. Di yun pinansin ni Robles dahil ang nais niyang mangyari ay makuha muna ang kalis bago labanan ang mga ito. Alam niya kasi sa sarili niyang hindi niya kakayanin ang puwersa ng mga nilalang na yon kung kakalabanin niya ito ng mano-mano. Nang makabuelo na si Robles ay agad niya namang sinuwag ang entradang pinto ng gusaling yon na dahilan upang tuluyang masira ito. Ang mga nilalang na merong mga pakpak ay sumugod na sa loob ng gusali upang patayin ang pangahas na pumasok sa kanilang teritoryo. Ang mga nilalang naman na mga walang pakpak ay naghukay sa lupa upang kunin ang nakabaon nilang armas. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay agad din namang pumasok ang mga ito sa loob ng gusali kung saan naroon si Robles. Ayon kay Robles, na ang lahat ng nakita niyang bagay sa gusaling yon ay gawa sa tumigas na putik. Wala siyang nakitang kalis na sandata, kaya labis-labis ang kanyang pangamba para sa kanyang buhay.
Akala ni Roble ay mawawala na siya ng pag-asa, pero biglang bumalik ang kanyang sigla nang makita niya ang isang kwintas na nagliliwanag. Hanggang sa nakita niya ang isang pintong napakaraming simbolo na nakasarado. Wala nang pagdadalawang isip ay agad yung binuksan ni Roble. Gamit-gamit ang susi na bigay sa kanya ng kumpare ni Nong Jem. At nang mabuksan niya ito, ay agad rin naman niyang isinara ang pinto upang maprotektahan siya nito kahit sa maliit na oras laban sa mga nilalang na yon. Matapos makapasok ni Roble sa silid na yon, ay biglang humupa ang tensyon na tila ba hindi na tinangka ng mga tagapagbantay ang puwersahang pasukin ang lugar na yon. Manghang-mangha si Roble sa silid na yon dahil sa napakaraming mga bagay na halos hindi nagalaw doon ilang siglo na ang nakakaraan. Engkantasyon, mutya, agimat, talandro, at kung ano-ano pa ang mga nakita ni Roble sa loob ng silid na yon. Ang tanging nagpamangha lamang kay Roble sa loob ng kwartong yon ay ang isang bagay na nakalagay sa pinakagitnang sahig ng mismong silid na yon. Ilang beses pa itong tinangkang lapitan ni Roble, pero labis siyang nahihirapang makalapit dito. Parang ang kwintas na yon ay merong napakalakas na harang na siyang pumigil sa mga nilalang na makuha ito sa kanyang pinaglagakan. Pilit niyang nilalapitan ang kwintas na yon, pero hindi niya yun magawa dahil sa lakas ng puwersang pumipigil sa kanya. Pero kahit ganun na ang nangyari, ay hindi pa rin nagpatinag si Roble noong mga oras na yon. Iniisip niya ang magiging resulta kapag hindi niya magawang makuha ang kalis at makauwi sa tamang oras. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang nakapasok si Roble sa harang ng kwintas na yon. Paghawak niya sa kwintas na yon, ay bigla siyang nakaramdam ng pambihirang lakas at kasabay nito ang pagpapakita sa kanya ng isang nilalang na merong daladalang kalis. Noon ding mga oras na yon, ay doon na pagtanto ni Roble na hindi isang espada ang kalis na kanilang hinahanap. Bagkus ay isang mandirigmang nasa loob ng isang kwintas. Malamedalyon ang laki ng kwintas na yon na merong mamahaling bato sa gitna nito. Meron ding mga animoy pangil na nakabaon sa kwintas na yon na siyang sumisimbolo sa buong kaanyuan ng nilalang na nasipat ni Roble matapos niyang makuha ang kwintas. Parang ang nilalang na yon ay tuluyan ng nakipag-isa kay Roble matapos niyang mahawakan ang kwintas na sumisimbolo sa mandirigmang merong hawak na kalis. Ako ang kalis. Maaari mo kong matawag kahit na anong oras mo gustuhin. Panatilihin mo ang dalisay ng iyong puso upang magamit mo ang buo kong kapangyarihan. Wika ng isang bagong nilalang sa isipan ni Roble. Matapos itong marinig ni Roble, ay agad din naman niyang tinawag ang kalis upang palitawin ito sa aktwal na mundo. Di naman binigo si Roble ng kanyang bagong kasangga noong mga oras na yon. Paglalarawan ni Roble sa kalis, ay nakasuot ito ng pandigmang kasuotan at sa balikat nito ay merong tigtatatlong pangil na nakabaon. Mahahaba ang pangil na yon na siyang sumisimbolo ng kalis at ng hawak na kwintas ni Roble. Maliban sa pangil ay meron din itong daladalang kalis na medyo pakurba ang disenyo. Napakahaba ng kalis na yon na nagliliwanag.
Ang mukha naman ng nilalang na yon ay parang sa isang normal na binata lamang, pero meron itong mahabang buhok na kulay puti. Matatalas din ang mga tenga nito at merong 4 na kulay itim sa mga mata nito. Napakaputi din ang ngipin ng nilalang na yon na merong 2 pangil na nakausli. Alam ni Robleng hindi yon maranhig dahil sa buong katayuan nito. Ang taguba ng kalis ng nilalang na yon ay nakasaklay sa kanyang likuran na nagliliwanag sa tuwing binubunot ang kalis na siyang armas nito. Huwag kang mag-alala. Sapat ang aking kapangyarihan upang iligtas ka sa lugar na ito. Ikaw na siyang anak ng sasaba ng tribo ay merong kakayahang pangalanan ang tulad ko. Di niyo lubos alam ang nangyari sa kasaysayan dahil wala ni isang saksi sa mga nangyari. Ang sasaban ay isinulat lamang, ang kasaysayan na ibinahagi sa kanya ni Amon. Wika ng nilalang, paglitaw nito sa harapan ni Roble. Ayon sa kalis, na matapos nilang malipol ang buong tribo ng mga maranhig, ay itinarak niya doon ang kalis upang pahintulutang bumalik muli ang mga nakaligtas na uri ng kanilang kalaban. Ang kalis na siyang hawak niya ay pagmamay-ari ng apo ng mga antingero na ipinasa sa kanya upang maging ligtas ito sa mga kamay ng mga masasamang nilalang. Wala nang ibang paraan na maaaring gawin upang maihiwalay ang kalis sa nilalang na yon na siyang nag-iisang naisip ng apo upang mailigtas ito sa mga uusbong na uri ng mga maranhig. Magiging mapanganib kasi yon para sa mga antingero dahil maaari nilang gamitin ang kalis laban sa pagpuksa ng kabutihan. Ang kalis na naninirahan sa loob ng kwintas na hawak ni Roble ay hindi na mawawala sa kanyang pangangalaga hanggang kamatayan. Sa kadahilanang siya na ang bagong kinikilala nitong Panginoon. Matapos nilang makapag-usap ng nilalang na yon, ay agad din namang lumabas sila Roble, dala-dala ang kakarampot na gamit mula sa lugar na yon. Paglabas nila ng silid, ay doon tumambad sa kanila ang 5 nilalang na nagbabantay sa lugar na pinasukan ni Roble. Matapos silang masipat ng mga ito, ay hindi na yon nagdalawang isip na sugurin sila. Pagsugod ng 2 nilalang na walang pakpak, ay agad naman yung sinalubong ng kalis upang sanggain ang kanilang pag-atake. Maniwala kayo o hindi, pagbunot ng kalis ng nilalang na yon, ay humaba ito ng halos hindi na makita ni Roble ang pinakadulo. Matapos yan ay agad nitong hinataw ang mga nilalang na parabang napakagaan lamang ng kalis na hawak nito. Agad namang tinamaan ang mga nilalang na yon na siyang agaran nilang ikinamatay. Nang tuluyan ng napaslang ng kalis ang 2 nilalang, ay sinugod niyang muli ang 2 nilalang na merong pakpak. Pinaliit nito ang kanyang sandata upang sanggain ang pag-atake ng 2 nilalang na nagbabantay sa lugar na yon. Nang tuluyan ng nakalapit ang mga ito sa kalis, ay nagkaroon ang kalis ng mga matatalas na buto sa kanyang buong katawan. Paglapit ng 2 tagapagbantay, ay agaran din ang pagkamatay nito dahil sa tumagos ang mga buto ng kalis na yon sa kanilang mga katawan. Nang makita ito ng panghuling bantay, ay bigla yung lumabas ng gusali at unti-unting bumalik sa pagiging bato. 2 pa lamang yan sa mga pambihira kong abilidad. Sadyang napakahiwaga ng kalis na ito. Sa ilang daang taong kasama ko ang apo, ay marami na kaming napaslang na mga nilalang na hindi mo akalaing nabubuhay
sa mundong ito. Ang serpenteng kumakain ng buwan ay nagawa naming paslangin at ang isa pang kauri nito. Ang umaapoy na ibon ay hindi na muli pang lumitaw sa mundo matapos yun tanggalan ng pakpak ng apo gamit-gamit itong kalis na siyang armas ko. Huwag kang mag-alala tao dahil hindi ka mapapahamak kapag kasama mo ako. Ang tanging kailangan mo lang gawin upang mapalitaw ako ay sambitin mo ang pangalan ko gamit-gamit ang iyong isipan. Huwag mo kong tawagin sa oras na merong kang pagdududa sa iyong sarili dahil ikahihina ko ito at ikakapanganib ng buhay mo. Nakadepende ang lakas ko sa iyong lakas ng loob na manalo sa labang iyong kahaharapin. Huwag mong kalimutang manalig sa Panginoon. Tao, wika ng nilalang na yon kay Ruble. Matapos itong marinig ni Ruble, ay mas pinili na muna nitong magmasid sa kinaroroonan ng kalis. Inikot niya ang buong baryong yon at doon niya nakita ang iba pang kasaysayan ng mga maranhig. Pinipilit niyang palitawin ang demonyong kanyang kasangga, pero hindi siya nito pinakikinggan na animoy tuluyan na itong naglaho sa kanyang sarili. Ipinagsawalang bahala na lamang yon ni Ruble dahil maaaring naaapektuhan din yon sa kabanalan ng paligid na siyang kinaroroonan ni Ruble. Habang naglalakad siya sa lugar na yon, ay meron siyang nasisipat na mga kasuotang pangmaharlika ang itsura. Nilapitan yon ni Ruble upang hawakan. Paghawi niya sa kasuotang yon, ay tumambad sa kanya ang isang antigong kahon na siyang labis niyang ikinagulat. Hindi na yon nagdalawang isip pang dalhin ang kahon sa pag-alis niya sa lugar na yon. Sumapit ang umaga at doon na ipinagpatuloy ni Ruble ang kanyang paglalakbay pabalik sa kanilang tahanan. Labis na ikinagagalak ni Ruble noong mga oras na yon ang pagiging matagumpay ng kanyang ginawang misyon. Wala siyang inisip noon kung hindi ang pagkasabik na ikwento sa kanyang maestro ang kanyang paglalakbay. Sa pagbaba ni Ruble sa bundok na yon, ay nakakapagtakang naging maaliwalas ito sa hindi malamang dahilan. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin. So habang wala pang maranhig, talon muna tayo kay Goyang. Pero napakaangas ng maranhig. Isipin nyo yung kalis, pinatay yung bakunawa. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano yung bakunawa, search nyo para alam nyo kung ano yung tinutukoy ko. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.